Oh, manaway pa ng 50. Masuk ko doon na bago ko rin yung dito. Na? Ito mga video mo. Yung po naman yun. Sige, patakan na, joke na. Nakatakbo mo? Ayun din. Ang ganda ko tingnan na parang. Huwag mo nagkagalawang. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Oh, manaway pa ng 50. Masuk ko doon na bago ko rin yung dito. Na? Ito mga video mo. Yung po naman yun. Sige, patakan na, joke na. Nakatakbo mo? Ayun din. Ang ganda ko tingnan na parang. Huwag mo nagkagalawang. Oh, manaway pa ng 50. Masuk ko doon na bago ko rin yung dito. Na?
Di ba sa akin, joke na. Nakatakbo mo? Hindi mo sila rin ito. Airtel. Ang nakita ko, tingnan ko lang parang... Huwag mo nagkagalawang. Kakapusap ba ako? Oh, manaway pa ng 50. Natsok ko doon na bago mo rin yung dito. Nga? Ito mga video. Yung po rin ngayon. Di ba sa akin, joke na. Nakatakbo mo? Hindi mo sila rin ito. Airtel. Ang nakita ko, tingnan ko lang parang... Huwag mo nagkagalawang. Kakapusap ba ako? Oh, manaway pa ng 50. Natsok ko doon na bago mo rin yung dito. Nga? Ito mga video. Yung po rin ngayon. Di ba sa akin, joke na. Nakatakbo mo? Hindi mo sila rin ito. Airtel. Ang nakita ko, tingnan ko lang parang...
manaway pa ng 50. Natok ko doon na bago mo rin yung raketo. Ha? Ito mga video. Yung forma niya. Iya petakan ya Jok. Matak ba mo? Yung sila dito. Ayun din. Ang night ako pinyonan parang. Huwag mo nagkakalawa. Oh, manaway pa ng 50. Natok ko doon na bago mo rin yung raketo. Ha? Ito mga video. Yung forma niya. Iya petakan ya Jok. Matak ba mo? Yung sila dito. Ayun din. Ang night ako pinyonan parang. Huwag mo nagkakalawa. Oh, manaway pa ng 50. Natok ko doon na bago mo rin yung raketo. Ha? Ito mga video. Yung forma niya. Iya petakan ya Jok. Matak ba mo? Yung sila dito. Ayun din. Ang night ako pinyonan parang.
50. Nanuntok ko doon na bago ko rin yung dito. Ha? Ito mga video. Yung po naman yun. Di ba takan na joke na? Namatak pa mo? Yung sila dito. Title. Ang dati ako pinyola parang Pag mo nagkakalawang. Oh, manaway pa ng 50. nanuntok ko doon na bago ko rin yung dito. Ha? Ito mga video. Yung po naman yun. Di ba takan na joke na? Namatak pa mo? Yung sila dito. Title. Ang dati ako pinyola parang Pag mo nagkakalawang. Oh, manaway pa ng 50. nanuntok ko doon na bago ko rin yung dito. Ha? Ito mga video. Yung po naman yun. Di ba takan na joke na? Namatak pa mo? Yung sila dito. Title. Ang dati ako pinyola parang
Oh, manaway pa ng 50. Nuntok ko doon na bago mo rin yung dito. Ha? Mga video. Yung po naman yun. Ibutakan na ito. Mapa mo? Yung sa dito. Dito. Ang dito ako pinyo na parang. Huwag mo nagkakalawang. Oh, manaway pa ng 50. Nuntok ko doon na bago mo rin yung dito. Ha? Mga video. Yung po naman yun. Ibutakan na ito. Matakbo mo? Dito. Ang dito ako pinyo na parang. Huwag mo nagkakalawang. Oh, manaway pa ng 50. Nuntok ko doon na bago mo rin yung dito. Ha? Mga video. Yung po naman yun. Ibutakan na ito. Matakbo mo? Yung sa dito. Dito. Ang
Nakita ko pinyo lang parang. Huwag mo nagkakalawang. Oh, manaway pa ng 50. Mucho ko sa na bago mo rin yung dito. Ha? Ito mga video. Yung phone mo yun. Ipatakan na joke na. Nakakakba mo. Yung sila dito. Dahil Nakita ko pinyo lang parang. huwag mo nagkakalawang. Oh, manaway pa ng 50. Mucho ko sa na bago mo rin yung dito. Ha? Ito mga video. Yung phone mo yun. Ipatakan na joke na. Nakakakba mo. Yung sila dito. Dahil Nakita ko pinyo lang parang. huwag mo nagkakalawang.
Manawe pa ng 50.